Oh, no, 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 no. Hi guys! Welcome to my channel! So for today's video guys, may special guest ako. Andito ang aking tatay! At ang aking nanay! Yeah! At ang lalaruin po namin ngayon guys is ang Chubby Bunny! So, paano laruin to tay? Paano na? Chubby Bunny! Chubby Bunny! So, ayan. Walang nguyaan, walang lunukan. Okay. Start na tayo. Sinong mauna? Si tatay na. Pag ganito ta, ikaw mauna. Pagkasubo mo, sabi mo, Chubby Bunny. Sabi mo ha? Chubby Bunny! Oh! Tatay ko yan! 1, 2, 3, start! Chubby Bunny! Oh, no, no. Nanay! Chubby Bunny! Wow! Chubby Bunny, oh. Chubby Bunny. Chubby Bunny! Oh, no, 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 no. Chubby Bunny! Yan! Oh, wala na. Tingin ka doon na! Oh, ba't mo ninunguya? Salita! Chubby! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Mabak ka nang kasaw! Ni tatay ko ko. Chubby Bunny! Nagdadak ka. Chubby Bunny. Nagdadak ka. Chubby Bunny! No, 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 no. Chubby Bunny! Chubby Bunny! Lugi yung nanay ko, maliit bunga nga. Chubby Bunny! Chubby Bunny. Hindi mo Chubby Bunny! Tanggalin mo yan! Chubby Bunny! Ganito po kasi kaya No, no. ano, daya ka. Chubby Bunny! Oh, no, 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 no. Chubby Bunny! Oh, no, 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 no. tatay ni dinayan ka. Kalangal-ngal-ngal na. Ano ka na? Ano ka na? Oo na, ikakot. Ikakot. Ano nga? Sikot. Chubby Bunny! Nagdadak ka niwayo. Oo. Chubby Bunny.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Agpadada. No, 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 no. No, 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 no. Oh! Matinaga ka, durog lang. No, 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 no. Sabay-sabay po kaming natalo. Walang talo dyan, walang nanalo. Ayun. So, thank you for watching, guys. Please like, subscribe. Click the notification bell para updated po kayo sa mga bagong uploaded na videos ko. Thank you, guys. Ingat. God bless.